O denggan mo na laing question. Kung may birthday party, ano ang dala-dala ng mga bisita? O bisita niya kanuti awitan da. Halimbawa, ang iyong kapitbahay. Kaarubam. Letter A, regalo. Letter B, birthday card. Wino letter C, kwarta, pera. Siyempre, silupin. Pangbalot ti igado. Urehaan nga na imbita. Kasla sika, ibulsan pay, na mantika nga lumpia. Kailan ka di lumpiang imbulsa kat si kamat lang tinangan? Question. Saan nalalaman ng magulang mo ang mga balita? Letter A, radyo. Letter B, sa TV. At letter C, bandera. Siyempre, kaaruba nga chismusa. Lawang iwat na. Puskol pati subil na. Agtakaw pati mula. Ayan naman ang day nga ubingan aya. Ivy, umay ka tapalpasan na tayo module mo. Module manen? Awan ti love life ko, di ka mo module. Ang lakas lang ang buruyas nga sumarampiting. Ala agrugi ka manan. Danggam kiti dahito question dahito module mo. Ano ang madalas nakakalimutan ng mga nakakatanda? Letter A, susi ng bahay. Letter B, cellphone. O letter C, pitaka. Utang. Ay na, kulangot si baka. Naganggam na di question. Anya ka no ti maliplipatan da. Umuna, tulbak. Pangdua, cellphone. Wino, wallet. Utang kalimutan garod. Ang pili ka ka dagito'y talo. Inayadang ba de utang mon? Saan met agakes no umutang ka? Ulakit di ko maagbayad ka. Ala, sige, skip na dahi tanga question. So katak ti sa bali. Kitan, no adag singir ag ungot kapay? Musika tay di na mapautangan. Sikan tupay laeng ti adda kuranan. Ada pa ti hulugam, suen. Amom Ivy bumag, titak ti konsumisyon kanyam. Abutanan, hamo pa nga binayadan. So bibyangan gamin ti utang ko nga. Utang pa more?